Usa sa gipangandaman karon ni Minda Chair Secretary Leo Magno ang umaabot nga tigom sa mga gobernador ug mayor sa Mindanao karong Hunyo 27, 2024. Kini ang unang board meeting ni Secretary Magno dihang gi-appoint kini ni President Ferdinand Marcos isip chair sa Minda. Masayran sa meeting ang panginhanglanon sa matag probinsya ug syudad sa Mindanao, labi na sa ekonomiya ug pagpalambo sa ilang mga ginsakupan. I'm excited. It's going to be the first time I'm going to deal with them, to talk to them and to be with them as a group. Individually, daghan man ta amigo nga mga LGUs, governors and mayors. But this is going to be the first time that we are going to meet formally to assist each other in our jobs. Sila sa ilang LGUs, ako as Minda. Buot ni Secretary Magno nga palabuan pa ang naangkon nga kalambuan sa matag lugar sa Mindanao ug kinahanglan nga mas sunod ang mga programa nga nakaplano ug nasabutan sa matag lokalidad. Always one or two steps. It's always the improvement. Wala naman sa pangarap natin na kung ano ang level natin ngayon. Sana next year mas mababa. Always we would like to strive to be better. Always we would like to increase again the living situation of the people here in Mindanao. Gusto ni Secretary Magno na magsilbing tulay sa mga LGUs ang Minda sa mga ahensya sa gobyerno aron matabangan sa pagproseso sa ilang mga mineral resources na makapalambo sa usa ka lugar. There has to be cooperation. There has the national and the local government must and always should work hand in hand. There is no way, hindi naman pwedeng angkinin lang ng lokal ang lahat ng problema. Meron din kailangan na tulong ang national, galing sa national level. At hindi rin naman pwedeng pumasok lang din yung national lang hindi kumukonsulta sa lokal. Maaaring naglagay ka ng isang proyekto sa isang lugar na hindi naman nila kinakailangan. Their priorities are different. But if you don't have any proper consultation, hindi kayo nag-usap ng mabuti, hindi kayo nagplano mag-cooperate, hindi kayo nagkonsultahan, baka akala natin minsan nakakatulong tayo, nakakadagdag pa tayo sa problema. Ning bag-o lang, nagpadayag og suporta ang mga gobernador sa Mindanao sa bag-ong chairman sa Mindanao Development Authority ug sumala ni Secretary Magno, laoman sa bila ang suporta gikan sa Minda.